Guys, today's video guys, gagawa tayo ng sakyan. Magki-change oil tayo sa Malinta. Ulan na ulit. Mamaya na lang ulit tayo guys, pag nandun tayo sa Malinta. Okay, guys, nandito tayo sa gagawa natin. Dito tayo sa warehouse na Malinta. Yan na. Hawak na natin ang filter. Kamalit. Sinasimulan natin ang paggawa. Okay guys, tanggalin natin ang filter. Tubig ah. May halong tubig na guys. Oh, diba na kulay? Kulay gray na yung langis. Nalubog sa baha to guys, nalubog sa baha. Guys, ito na yung filter guys, tatanggalin natin. Napakadabi, pinasukan ng tubig. Aray ko! Wala yung camera. Tama ka na lang pa sa DOB pa. Ito yung tsura ng filter na pinasukan ng tubig. Kulay gray. Ate na! May inaantay pa akong susi. Oo nga! Bigla ko kasi. Puro putik ah. Tubig yan, tubig. I-issue muna natin guys. Tapos mamaya natin pakita ulit yung pagkabi. A few moments later. Okay guys, malinis na. Wala ng putik-putik. Gamitin natin ang ating filter na bago. Yan guys. Kapitan natin ito bago.
A few moments later. Guys, salipak na natin yung filter. Yan guys, nasalpak na. Yung filter, kinabit natin. Nasalpak na. Ito yung truck. Nalagay ko na yung langis. Sorry kung hindi ko na-video yung paglagay niyo yung langis. Ano yung truck. Paandar na rin. Okay na ha. Na-change oil na. Ayan. Mission accomplished. God bless. Ingat palagi.